mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocky. DJ Titangelo. And welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hi, DJ Rocky. Good evening po. Good evening. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? July. July. Ilang taon ka na? I'm 25. 25. Sang lupalop ka naman galing July? South Luzon. South Luzon. July, pwede bang mag-request? Ilapit mo naman ng onti yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo. Sure pa. Okay, Yan! Yan. Mas dinig na dinig namin. Gusto namin syempre mapakinggan kang maigi nang sa gayon maintindihan ka namin. Alright? July? Di na ako magpapaligoy-ligoy pa, pero naririnig naman namin yung hininga mo. Kinakabahan po eh. Kinakabahan ka. Relax ka lang. Huwag kang kakabahan. Okay, sure. Si Titangelo lang to. Alright. Kwento mo lang. Okay, sige. July, from South Luzon. Di na kami magpapatumpik-tumpik pa. Ano ang top secret mo? Okay, my top secret is 2 weeks after my breakup with my long-term relationship, I didn't expect na makipag-sex ako sa someone na nakilala ko sa dating app. I know it's usual, but it's my first time to do it. I'm from long-term relationship and I don't think if that's a whole pace. And yeah, it's new to me. So I think yun yung top secret ko and no one knows about this. Wow! July, masarap ba? Charot! Pwede ron! Yun yung unang tanong, no? Hindi, pero, nung nag-down... It feels weird. It feels weird? Tama ba? Yes, kasi yung long-term partner ko po is my first and last boyfriend. And it hurts so much because he cheated on me on the exact date of our last anniversary. So, it's really painful. That's why, siguro kaya ako nagawa yun. And then, after ko magawa yun, parang feeling ko sa sarili ko. Actually, ko naramdaman yung pleasure. What I'm feeling is, it feels like weird. Tama ba yung ginawa ko? Parang ganun. Yes. I'm still, parang wala siya, ano ba yun? Hindi consent siya tawag dun eh. Ano ba tawag dun? Parang question mo yung sarili mo ba, July? Yes. Na tama ba itong ginagawa ko or magbe-benefit ba ako dito? Nakabawi ba ako sa kanya o hindi ako nakabawi sa kanya? Yes, exactly po, exactly. Okay. Parang wala siya sa moral ko, yeah. Ganun po. Exactly. Yes, yan po. Kumbaga sa values mo, alam mo, Yes, exactly, hindi values. pasok na pasok yun. Yes. And Mm-hmm. the thing is, it happened like a year ago and up until now, I feel naging phobo kami. Like, sa sobrang takot ka na wag madagdagan yung body count ko. Like, kasi ang thinking, ang mindset ko dun sa long-term relationship ko, siya yung first and last. So, parang natatakot na akong dagdagan pa. Yeah. Like, ayoko mag-end up na maging fat girl. Like, I'm not judging someone na ginagawa yon because saka ko lang nalaman yung feeling bakit ginagawa nila yon. It's because of pain, heartbreak, or any reason na meron sila. And yun lang. It is still happening. Like, naging fubo kami and it's 1 year already. And it's a push and pull relationship. Like, what yung tinatawag ko na lang ngayon na situationship. No clear label. Meron ka bang feelings dito sa lalaking to? Actually, at
first, wala. Kasi sa isip ko parang, kasi yung long term ko parang, kasi nga first boyfriend ko, so parang kinukumpara ko yung first boyfriend to sa current. And then, in the long run, not just about sex, na-realize ko na dapat pala lumandi ako ng maaga. Kasi doon ko na-realize na marami ka palang madidiscover sa ibang lalaki na akala mo na doon lang sa unang partner mo. Doon mo mas makikilala yung sarili mo. And then, yeah, I fall for him. Oh, so ngayon, masasabi mo bang in love ka na dito sa kafubo mo / ka-situationship mo? I was actually in love with him last year, but then because nga push and pull yung dynamics namin, parang nagkaroon ako ng I was anxious before, pero ngayon naging na ako, parang avoidant, na parang ayoko na ng pain ulit. Yung pain na naranasan ko sa long term, ayoko na ulit maranasan dito sa current. So kung ano yung pinaparamdam niya na hindi niya lagyan ng label, kasi nga natatakot din siya na siya yung sumalo ng trauma ko from the past, at alam niya na hindi mag-work yung relationship namin if ever nga na maging kami. Yun, parang so avoidant din siya. So parang ganun na yung dynamics namin. Although we know na meron kaming feelings with each other, hindi namin siya ma-level up. It means go with the flow ka na lang. Kung ano yung pinapakita niya, yun lang din ang papakita mo. Yes. But for every 2 weeks, laging nagre-reach out. Alam mo yun, mawala ng pupunta siya dito sa apartment ko. I live alone po. So, every pag magkikita and then pag uwi, wala ng communication. And doon ko na-realize na, oh my God, I'm not strong for this. Like, nagkakaroon ako ng anxiety, panic attack. Yeah. And it's not really healthy for me. Yeah. So, yun, doon ko na tutunan na i-control yung emotion ko na hindi ako dapat mahulog pa ng mas malalim dito sa gay na to. Because for in a long run, hindi siya healthy, hindi siya mag-work. Pero nag-entertain ka ba ng iba pang mga lalaki sa buhay mo ngayon? Actually, this year lang po, parang sa kanya rin kasi galing na parang bakit daw kasi hindi ko ina-open yung sarili ko na mag-entertain ng iba. Para kasing, ewan ko, situationship kami to lang label, pero sobrang loyal ko sa kanya. Siya lang yung chinachat ko, mini-message ko, yung gano'n. Siguro kasi yung from my long term, ilang yung pinagbuhusan ko nung pagmamahal. So nung nawala yon, parang naghahanap agad ako ng kung sino yung available. Noon ko i-transfer. So although, alam mo yon, nakikita mo yung red flags, nakikita mo na hindi yun yung ideal guy mo nung una, I mean. Then, saka mo lang nung nakilala mo lang, mas lumalang, mas inalaw mo na yung sarili mo. Although yung red flags nakikita mo pa rin, alam mo na hindi talaga siya mag-work. Yun. Pero yun nga po, ngayong year lang po ako nag-entertain. July, parang nandun ka na sa ilalim ng kama. Sorry, yung pet ko po yun, nakaskas niya yung sofa. Nakaskas ng pet mo yung sofa niyo? Tama ba? Yes, cat po kasi. So, di ba nag-i-ispat sila? Narinig po ba? Sorry. Actually, parang pumailalim ka dun sa sofa mo. Parang ganun yung narinig namin kanina. Pero alam mo, ito yung programa na pet-friendly. Oo naman. Mahilig ako sa aso. Tsaka yung mga hayop yung ugali. Parang okay lang dito. Parang kahit i-share nyo yung mga pinagdaanan ninyo sa mga taong hayop ang ugali, okay lang dito. Tapos may tanong lang ako kay July. Ayan, sige, tanong mo na kay July. July, tanong ko lang sa'yo. Tingin mo, hanggang kailan ka makukulong sa ganyan? Actually, piling ko malapit naman na kung malapit ko na siyang alisan. Wow. Kasi nga, aside sa naiisip ko rin na nagsasayang ako ng oras kasi hindi ko binibigyan ng time yung sarili ko na makakilala ng tamang tao. Ang ginawa ko po is dinilit ko lahat ng conversations, pictures, memories. Sinira ko yung album na bigay niya. Like, it's a customized pictures of us, like yung travels namin. It hurts, but I feel like na kung hindi ko i-let go yung mga bagay na yun, mas mag-hold on ako. Mas tatagal yung feelings ko. So right now, parang feeling ko, paalis na ako dun sa phase na yun. So parang unti-unti,
nagde-detach ka na dito sa taong to. Tama ba? Yes, yes. Alam mo, Rax, gusto kong yakapin si July. Kasi ang bigat niyan. Totoo. Tama, July, no? Ang bigat, Yes, ang hirap. super po. Tsaka wala siyang pinag-sharean na iba eh. Oo. Wait lang, gusto namin malaman kung nasan yung family mo. Like, why are you living alone? Since nabanggit ko po yung long term ko, nag-live-in kami for 11 months. Mm-mm. And sabi nga nila, kapag nag-live-in kayo, doon yung malalaman kung mag-work o hindi. So, yun, we broke up. And then, bumalik ako dito from north, bumalik ako dito sa south. And then, actually, yung parents ko is just 15 minutes away from my apartment. And nag-work from home po kasi ako. So, gusto ko ng peace and gusto ko ng alone time. Hindi naman po ako introvert, pero mas gusto kong maging independent. After kasi nung makipag-live-in, parang nasanay na rin ako na may sariling buhay, sariling gising. And then, mahirap po kasi mag-work from home pag may kasama kang family sa sarili niyong bahay. And nung nagmo-move on ka dito sa ex mo, bukod sa ginawa mong pag-install ng dating app, ano pa yung ways mo of dealing with the pain or hurt that your ex-boyfriend caused you? Marami po actually. Sobrang nagustuhan ko yung life ko after ng ex ko. Ang dami kong solo travels. And then, nagawa po ko ng TikTok account. Parang explaining everything that happened to me. My experience sa ex, situationship. And yeah, actually, okay naman yung views din sa TikTok. May mga audience din na nakaka-relate. And then, journaling. Like mga healthy coping naman po. It's just that feeling ko kasi mali yung ginawa ko na 2 weeks pa lang ng breakup, ginawa ko na yon. So parang, hindi ko kasi napigilan yung sarili ko eh. Parang sobrang sakit kasi noon. Minsan, wag mong sisihin na yung sarili mo. July. Actually, nasisisi ko po yung sarili ko. Wag na, July. Para lang sa akin Para lang sa akin. Pananaw ko lang to. At may kanya-kanya tayo pananaw. Pero para sa akin, July, wag mo nasisihin yung sarili mo. Kasi, nasaktan ka rin eh. In pain ka nung panahon na yun. Dahil niloko ka eh. Diba? So, parang wala ka doon sa katayuan na mag-iisip ka pa ng tama dahil nga niloko ka eh. Diba? So, talaga makakagawa tayo minsan ng hindi natin ginusto. Pero umabot tayo sa point na yun dahil ang sakit na mga nangyayari. At naghahanap tayo ng way of exit kung paano mag-heal yung puso natin. Yes. Alam mo yung tipong, may nawala sa puso mo. So, nagkaroon ng space yung puso mo. And then, yung space na yun, gusto mong lagpunan and you are looking for ways or sometimes people in your life para siya yung pumuno nung emptiness na nararamdaman mo. And yun yung tinatawag natin substitute for love. Yes. So, sometimes we see ourselves being in a situation wherein hindi naman natin talaga ginugusto or hindi kasama, hindi siya part ng moral values natin. But then, biglang nandun na tayo. So, yeah. And eto gusto ko lang din sabihin sa'yo na kapag sinisi mo yung sarili mo, normal naman din na ginagawa yun ng taong nagkamali. Pero kapag madalas mo na daw natatagpuan yung sarili mo dun sa posisyon na nasisisi mo na at nasisisi yung sarili mo, yung nandyan yung guilt, nandyan yung conscience or whatever. Sometimes it's a call of evil daw eh. Sabi nila Kasi ibig sabihin, kasi daw, kumbaga, parang, di ba, minsan ganun yung parang evil na parang, hindi, mali ka sinful kang tao eh. Parang ganun yung bulong sa'yo. Well, in fact, you are not your sin. Di ba? You are not your mistake. You just made a mistake that you felt na parang tamang gawin nung time na yon, but you are not that mistake. You can always grow from your mistake. Yeah. Diba? At hindi mabilis maghilom. Depende sa tao kung paano nila ma-overcome yung mga napagdaanan nila, yung mga sakit na naramdaman nila. And napaka-proud. Ako gusto kitang yakapin, July, kung pwede ka lang namin yakapin. Pa-follow ka daw niya, kung pwede kitang i-follow. Hindi. Follow ka daw ni Titan. Pagaanin lang natin to, yung usapan natin. Dahil alam ko yung nararamdaman ni July hanggang ngayon meron yan. Pero sobrang proud ko sa'yo dahil
yung para i-delete mo na yung mga pictures, Album. Yes. yung conversation ninyo, ang hirap niyan. Dude, Rocky, alam mo yan, ang hirap niyan. Oo naman. Pero syempre, bago mo i-delete, titignan mo muna isa-isa. Hindi, pumikit po talaga. Pumikit ka ba muna? Ang hirap niyan, Rax. Yan yung pinakamahirap na gagawin mo na desisyon sa sarili mo na wala nang pwedeng balikan. Kasi pwede mo naman itabi yan, di ba, July? Pwede mo naman itago na lang yan. Souvenir, gano'n. Pero para i-delete, sirain, iba na rin talaga yung gusto ng puso. So, tama yung plano niya eh. Tama yung plano nito ni July na, okay, konti na lang mag-move forward na talaga ako. Sige nga, July, pwede mo bang explain sa amin kung sinong kamukha mong artista or sabihin sa amin sinong kamukha mong artista? Baka lang sakali, di ba, mag-expand tong programang ito at makahanap ka ng Oo naman, I think. Ng pwedeng match sa'yo ngayong gabing to, no? Si Boy Pindot pala, no? Kami nanonood pa na. Oo. Hindi ko po sure. Wala po ata akong kamukhang artista. Sige, describe mo na lang yung sarili mo. Maliit lang po ako, 4'11". Tapos, maputi siguro. Ay, pero hindi. Morena. Ay, hindi morena. Siguro nasa Katamtaman. May dimples po, 2. Tapos, sabi nila, mukha daw mabait at masayahin. Yun po yung feedback ng tao. Cute, ganda. Taray naman ang review sa'yo, ha? Uy, sakto si Titan Jello, cute din to. Cute nga po. Cute ka daw talaga, Titan Jello. So, ano nang plano mo talaga ngayon, ha? July? Kasi, sa sobrang gusto ko talaga mag-move on po. December, sobrang parang ako, di ba, heartbroken ako dun sa ex ko last year. So, mga December, January, sobrang heartbroken naman ako dito sa situationship. So, ang nangyari po sa akin, nagplano po ako mag-Dubai kasi may pinsan ako doon. So, 2 weeks yung, kumaga yung stay ko doon. Tapos sabi ko, mag-a-apply ako doon. Ayun, sa sobrang broken-hearted po, napunta ng Dubai. Pero pagdating ko doon, na-realize ko na parang ayaw ko pala dito. Okay na ako mag-work from home. Kumbaga, nagbago na naman yung isip ko. And then, after that, bumalik po ako dito sa Philippines. So, ginawa ko na lang po siya na leisure. Hindi na po ako nag-apply. And then, na-realize ko na yung pag-work from home ko parang okay, hindi na ako bumabiyahe. Parang dream ng iba na mag-work from home. Pero sobrang isolated ko po na hindi na siya healthy sa well-being ko. And the tendency is, doon ako nagsisik ng comfort sa situationship. So sabi ko, parang mali ito. Parang to fully move on, kailangan ko siguro talagang baguhin yung environment ko totally. And then, doon ko na-realize na, okay, siguro before the end of this year, I'll go back sa Dubai and try my luck po again. Sana, Rax, lahat ng babae ganun kay July. No? Ang dami niyang realizations. Yeah. Humahanga sa'yo si Titan Jello. Nakikita ko yung pagningning ng mga mata niya. Hindi, kasi nakakatuwa lang. Diba? Kaya nga, wag mong sisisihin yung sarili mo sa mga nagawa mo nung panahon na nasasaktan ka. Yeah. Wag. And wag ka na makulong doon, July. Diba? Palayain mo yung sarili mo. Palayain mo na. Madaming nasa Dubai na ang yayaman. Alam mo ba yun? Pero ingat ka ha, kasi mo yung iba doon may mga asawa. At kailangan niya pa pumunta ng Dubai kung pwede naman dito sa Pilipinas, matagpuan niya na yung magmamahal sa kanya. Iba ka talaga, Titan Jello. Laki mo! Hindi, pero July, tama din yung decision mo kasi kanina pa kita pinapakinggan at hinihimay ko mabuti yung mga sinasabi mo. Tama yung decision mo na wag mo madaliin. Nandun ka na. Ang ganda na sinabi mo, nandun na ako. Malapit na ako. Na bitawan talaga. Hindi naman talaga minamadalian lahat. Gusto ko daw makilala ni Titan Jello. Hindi. And I hope na mapagtagumpayan mo yung mga bagay na.
Yes. Yun yung wish namin for you. Yeah, lahat naman ng callers natin, yun yung wish natin na parang, alam mo yun, mabigyan sila ng gift of discernment, yung parang piliin nila kung ano yung best para sa kanila. Kasi gusto naman natin, di ba, maging masayan lahat, maging payapang lahat. Tsaka bukod dun sa kasiyahan na natatamasa mo, sana payapa ka din, peaceful ka din sa lahat ng mga desisyong tatahakin mo sa buhay mo. So, yeah. Hopefully po, soon. Thank you. Pero nasabi mo na doon sa kafubo mo, yung plans mo ngayon? Or hindi mo sinasabi? Yes, actually pinag-uusapan namin siya. And kasi paalis na rin siya pa ibang bansa. So parang sa isip ko, it's time to move on. Parang iyon na rin siguro yung... Kasi ayoko, if ever na-push namin, ayoko na ng long distance. Hindi ko na kaya. Ay, ganon. So... mag-iibang bansa din ako, mag-iibang bansa siya. So, feeling ko hindi rin siya mag-work. Right now, na nasa Philippines pa lang kami parehas, hindi na ayos yung communication namin. What more pa kung mag-iibang bansa. So, kaysa Italy namin yung isa't isa, yung sarili namin sa isa't isa, and then, wala din, mag-break din, and then sayangin lang din namin yung mga oras namin, and sa isa't isa, kaysa makahanap pa ng mas better para sa amin. Like, mas okay na siguro na mag-part ways kami. July, may tanong lang ako sa'yo. Yes po. Ano mas pipiliin mo? Pumunta ng Dubai o pumunta ka sa piling ko? Hindi. Tangelo, nakatres! Magstay dito sa... Pasay. Gusto mo daw bumisita ng Pasay? Sa Manila or sa Philippines. Alam gusto mo, Dubai or dito? Dubai po actually. Dubai. Pero actually, yung work niyo po is dream job ko po yan dati. Uy, dream job niya? Graduate po ako ng Mascom. Gusto mo ba na ibang job yung gawin mo dito? Kaya din daw. Nag-ibang career na po ako kaya Yeah. Dubai po. Dubai. And may ibang ino-offer si na job. Pero at least, no, I think makakatulong sa iyo yun. Tama ba ako, July? Kaya mo rin plano rin talaga mag-Dubai kasi makakatulong sa iyo yun na nandun ka? Actually, yes po. Doon ko kasi na-realize na okay din pala yung experience na pinuntahan mo muna siya saglit. And then, nung bumalik ka dito, saka mo pinakaramdaman ulit yung sarili mo. Okay. Yun nga siguro yung calling ko. Yeah. Tsaka salamat sa pagiging caller mo ngayong gabing ito. Yes. Thank you. May gusto ka pa ba idagdag dun sa sinishare mo sa amin? Wala na po actually. May meeting din po ako ng 12. So. Sige na. Thank you so much, July, sa pagbabahagi ng iyong top secret. And we really appreciate you. And I hope lahat ng mga desisyon mo sa buhay ay magpapasaya at magpapalaya sa iyo. Maging matagumpay. Yeah. Salamat po. Thank you po. Thank you, July. Sige po. God bless. Bye. Bye-bye po. Bye-bye. At yan po ang ating top secret sharer ngayong gabing ito, si July from South Luzon na magdudubay na anytime soon. Alam mo, parang kinikilig ka doon, ha, Titan Jello? Parang iba yung tama sa'yo ni July. Hindi naman, pero nakakagaan lang ng pakiramdam dahil may mga babae talaga na ganoon mag-isip. Oo. At saka feeling ko naman, pag nasaktan talaga yung isang babae, may lahat naman ng tao mapalalaki ka, mapababae ka, mapapart ka ng LGBT community. Alam mo, pag nasaktan ka, you tend to also find ways para kahit papano, mawala yung sakit na nararamdaman mo At natatagpuan mo yung sarili mo na gumagawa ng isang bagay na hindi mo akalaing magagawa mo before. Yes. So, minsan, ito yun nga, mag-install ka ng dating app, tapos kumilala ng tao, tapos biglang boom, meron ka na palang kabembang, ganyan. Na hindi mo akalaing magagawa mo. So, yun nga yung emptiness because of the hurt that you've felt dun sa past relationship mo, and you are trying to find a substitute for love. And feeling ko kapag nakahang ka or nakakling ka into a certain activity na hindi pasok dun sa moral values mo, that is a substitute of love. And that leads to addiction. Alam mo ba na any addiction is a substitute of love?
or substitute for love. So, yun, pag na-addict ka sa sex or na-addict ka sa isang tao dahil yung binibigay niya sa'yo is pleasure, or sabihin natin hindi man pleasure but something na feeling mo, pwede na to. Pero hindi siya talaga nakabubuti para sa'yo. That is a substitute for love. Ganda niyan, Rax. Tsaka sa akin din, para sa akin, bilang isang lalaki, ganda rin na napulot ko dito. Grabe pala epekto kapag nakapanakit ka ng babae. Kayo kasi. Hindi ako totoo lang ha. Di ba? Grabe yung epekto, di ba? Yung damage. Oo. Yung healing process. Tignan mo kung gaano kalayo, gaano kahaba. Bakit ba kasi hindi na lang kayo talaga magbigay ng katotohanan and respectful way of saying goodbye to our person kaysa sa may malalaman pa na iba, yung mga ganon? Yun nga yung nakakalungkot na minsan imbis na sabihin mo ng ayaw mo na yung tao, gagawa ka pa ng kalokohan at lolokohin mo pa siya. Yun na nga bakit? Bakit dumadami yung mga ganyang klaseng tao? Kasi siguro takot din siya na mawala yung taong umiintindi sa kanya. May ganun. Kaya lang nahuli bigla, kaya nawala na ng tuluyan. Ganun. May mga ganun na tao na na nawala na lang. Na ako mismo na ano ko Na ikaw mismo na naranasan mo. Danas ko yun may mga tao talaga na ayaw nila mawala yung tao pero gumagawa sila ng kalokohan. Kasi akala nila magsistay kahit nandyan. Or baka akala nila hindi sila mahuhuli. O akala nila komportable sila dahil mahal na mahal sila ng tao. Na kayang patawarin, ganun? Kayang patawarin. May mga kanya-kanyang dahilan Yeah. Sa mga ganitong usapan, medyo mabigat sa akin to. Dahil nga, grabe naging damage ng caller na ito. Nagdama ko yun And 1 year na lumipas, no? Ganun pa rin, nandun pa rin siya sa situation na nag-heal pa rin siya. And sabi niya nga yung word na ginamit niya, di ba, trauma. Grabe, di ba? And feeling ko, kahit makahanap ka ng bagong tao na mamahalin mo sa buhay mo, nandun at nandun pa rin yung takot. Nandun at nandun pa rin yung trauma. Pero, hindi siya kasi nga agad mawawala. But every day, you have to work it out na iparealize sa sarili mo na ibang tao na tong pinili mo. And magkaibang tao na ito. So kung siya maghahanap ng panibago at makakatagpo ng panibagong mamahalin niya sa kanyang buhay, she has to realize that she also have to work on herself. To the point na kahit na lumipas na yung panahon, nandun pa din yung sakit, nandun yung trauma, kailangan niya rin ipaintindi dun sa partner niya that she's working dun sa trauma na idulot sa kanya ng ex niya. So, every day is a work. Alam mo yun? Kasi pag may nagkataon na, kunwari nagka-jowa siya, nagkataon na biglang merong magawa tong jowa niya na nag-trigger na parang eto yung signs na ginagawa ng ex ko dati na parang eto na, dito na niya ako sasaktan yung ganun. Pag nakita niya yun sa galaw nung bagong mamahalin niya, parang biglang, oops, aalis na ako. Avoidant na siya. May ganung pagkakataon. And yun nga, kailangan conscious effort ka to really realize and work on it. And maintindihan ng partner mo that you are still working on it kasi hindi siya agad mabubura yung trauma na ginawa ng ex mo. At hindi lang to nararanasan ng babae. Nararanasan din to ng mga lalaki. Yes, definitely. Lahat ng tao. Lahat ng tao. Kaya kabisyo, wag na lang kayong magmahal. Charot! Nakakatayo. Wag na lang kayong magmahal. O tingnan mo, si Titan Jello, iniisip niya na kung paano niya makukuha yung number ng caller natin. Ay, anyway, may gusto ka pa bang sabihin, Titan Jello? Wala na. Gusto ko lang sabihin sa lahat ng mga nasaktan, sana maghilom kayo at kayanin nyo yung mga sakit na nararamdaman nyo. Yes. Huwag nyo madaliin sa tamang oras at sa tamang panahon. At sa mga nakapanakit naman, sana hindi nyo maramdaman yung mga nagawa nyo sa iba. Ay, mararamdaman nila yun. Dahil minsan,
ang galing natin manakit. Pero yung tayo na yung nasaktan, hindi mo na kayang ibangon yung sarili mo. Yun lang. Kawawa ka dun. Kaya dapat, hanggat hindi pa dumadating si karma, dahil digital na si karma, bago ka na. Ayun, magbago ka na. Sino bang pinariringgan mo? Wala. Pero sabi nga nila, dude, ang sugat ay parang, or yung paghilom natin ay parang paghilom lang din ng sugat. Yung peklat, diba? Yung tipong nagiging peklat siya, diba? So, habang tumatagal, diba naghihilom siya? So, malalaman mo na gumagaling ka na pag kumakati ka na. So, malalaman mong gumagaling ka na pag kumakati ka na. So, pag makati ka na, kati mo na, diba? Kamot na, ganyan. Aminin mo, nagkapeklat ka, diba, kumate? Oo. See? Senyaris yun na magaling na yung sugat. Exactly. So, laban na sa landi. Ganon. Anyway, bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kasama si DJ Rakitera. DJ Titan Jello. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's